Hello everyone. Uh, good evening. Ah uh, dito anong oras na dito? Uh 1:43 AM na. Quarter to 2 AM na dito sa Pilipinas. So, good morning. Okay? Uh i-share ko lang kung ano yung experience kong nagbiyahe with infant. Okay? Baby ko is one year seven months na nagbiyahe ako. Okay, pag alis ko pa lang ng Saudi, at uh, umpisa ng one month before ng flight, ah, uh, nag-fill up na ako ng trace. Trace contact tracing. Yun, na nag-ano na ako dun. Dun sa trace contact tracing na yun, uh, individual yun, ah, uh, ginawan ko lang din yung anak ko. So, meron lang din sa anak ko sa sa akin. And then, nung, nag, nung three days before ng flight, uh, Red Cross, tsaka yung Oasis. Kailangan na naman natin fill upan yung mga yon Dun sa, sa Oasis, may naka-attach doon kung may kasama kang infant, child. O, oh, yun. Inilagay ko yun. Siyempre, siyempre sa lahat ng mga na fill up naman siguro doon, nakikita naman yun doon. And then, pagka alis ko na sa Saudi, no? sa aeroplano may pipilapan ka sa aeroplano, ba diba? Yung pipilapan mo sa aeroplano, may mga five sheets na fi upan mo. May pang-immigration, mga mga chuchachabrachete. May puti doon na maliit lang na papel na for OWA, doon sa owa na yun, syempre akala ko infant lang kasi yung baby ko. Akala ko hindi na siya mag-fill up doon. Ngayon, ako lang ang nag-fill up doon sa, sa form na yun ng owa. Isang maliit lang siya na papel na puti. Yun ay ibibigay sa mga owa agent kapag nandun ka na mismo sa arrival. Dahil sila na ang sasalubong sa atin bago sasakay ng bus napupunta sa quarantine facility. okay? Excuse me. So, ang ang mangyari niyan, yung form na yun para sa may mga baby kasi ah uh, priority man yan Priority, hindi yan ano, hindi niya nakikipila. So, yung mga walang baby, siyempre abutin kayo ng mga minuto siguro or oras andun na yun, expected na yun. Pero sa may mga babies, yan ang mga priorities na ng gobyerno natin na uh, pinapauna sa Pinas, syempre. At saka hindi naman ganun ka-crowded kasi ayaw din ng gobyerno natin yung talagang crowded tayo. Uh, social distancing pa rin. And then, uh, pagdating dun sa ano, sa OWA, nagulat ako kasi sabi nila, kasama mo yung baby. Opo, kako. Pinasa ko yung papel. Sabi nila, kumuha ka ng isang form para sa baby mo. So, kailangan pa rin na pagdating nyo sa aeroplano, mag-request na kayo doon sa stewardess na nagbibigay ng papel na kumuha na kayo ng isang form para hindi na kayo mag-fill up pa rin doon sa baba, doon sa may arrival. Pwede rin kung gugustuhin nyo man, doon na lang kayo mag-fill up. Ang may pipirma doon, kayo na guardian na lang ng baby ang magpipirma. Passport number lang naman ng baby, pangalan tapos signature at ang signature kayo na lang yun ta well, luckily uh, napunta kami dito sa Savoy Hotel siya nga pala yung yung mga bata na mga kasama natin yung infant na mga kasama natin sa sa pag-travel magkakaroon din siya ng swab test kahit infant yan uh, rapid test ang mangyayari sa kanila mayroon pa pala tayong pipil upan ulit through online na balik pinas at ito yun ipapakita ko sa inyo kung paano kasi ang doon sa quarantine facility kasi doon ko nakikita na maraming nagkakaproblema sa pagpipil up ng uh, balik pinas maraming hindi nakakalam kasi ngayon isishare ko rin yun kung paano rin ang pagpipil up doon kasi Meron siguro yung mga nakakaalam naman para sa mga hindi rin nakakaalam na nahihirapan, i guide ko na lang din kayo kahit paano. no? Okay. Kasi kung gagamitin ko ng screen recorder to, maliit lang, hindi na makita. Kaya ganito na lang, to phone to phone na lang, ano? Okay. Yan sa Chrome na yan, pindot natin yan. At isearch natin ang ito, balikpinas.ph. Okay. Ipipindot ko yan. <coughs> pag nandyan na kayo sa, uh, pag na-search nyo na, eto, pindot natin ulit ito. Ayan. Okay? ah uh, yan ang lumilitaw. Ayan. Ayan. Okay? So, may makikita ko yung nakalagay na reminder. Aha, uh na. Reminder. Balik pinas. That PH. Yan ang logo. At ito, ang makikita nyo. Okay. Scroll up. Okay pag na okay nyo na ito na ang kinalabasan naman yan one stop shot OSS register track your swab test para sa swab test natin ito so hindi lang yung oasis hindi lang yung red cross kailangan din natin ito sa swab test na natin ipindot ang register okay register ayan Ayan na. O, registration form. kailangang basahin yung important, bla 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 yan. O, tapos, mag-umpisa na dito sa personal profile. Ito, last name. Apilyedo natin. Sabihin natin na si... ano Usama. Okay. Tapos, pangalan natin. Mira. Apelyido, panggit ng apelyido natin. Saba. Uh -huh. Ito yung mga select suffix. Ito yung mga junior or senior. Yan. Mga the third, the second, the fourth, the first. O, tayo naman sa birthday. Para sa mga birthday, para di ko mahirapan, i-click lang ito. Ayan. Tapos pupunta kayo sa month. For example, May, tapos April 1980, and then i-click mo yung date, 15 na to ng birthday mo. So, magiging, ang lumabas doon is April 15, 1980. Gender, kung kayo po ay babae at lalaki, ako po ay lalaki, okay? Civil status ko, kung ako ba ay hiwalay o oh, may asawa, divorce, anal, andyan na yan lahat. Okay, sabi natin, meron ako asawa. Uh -huh. Then, nationality. Dito nagkakamali, hindi ho, Philippines. Letter F manapin, Filipino. Dito ako nagkamali nung una. Hinahanap ko, Philippines, Filipino pala. And then, fill head number. Hindi naman yan, ano, kasi kung wala ka naman yan, ilagay mo na lang ang... N A passport number, siyempre ilagay mo yung passport number mo. Let's say P 2375 three seven five, five four five blah blah blah, blah. Ah. Home number, home phone number kung wala man leave mo yan. Cell number importante yan. Zero nine zero five, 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 six, seven, eight. O, oh, ganun na. 5, 2, 4, 6, 8, 10. Basta Philippine number yan. 2, 4, 6, 8, 10. Yan. O, Tapos, enter occupation. Kahit hindi mo na ilagay yan. Importante ang email na naman. Yan sa Ah. Saba, 2, 3, 4. At yahoo dot com o oh, ganyan sample lang ito ha hindi yan ano enter name of next of kin pwede si nanay pwede si tatay si kapatid basta kung sino yung pwede malapit sa iyo pwede nanay na lang lagay natin si Hamadi Hamadi o, relationship ko kay Hamadi let's say father aha uh -huh. Tapos, contact number ni Hamadi na father ko, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. O, yan ang number. Sample ko lang yan, ha? Pero, Philippine number yan. Si, sabihin natin, zero O, yan. Ganyan na. sige, baka marami na kamali. Address. Let's say, nailagay ko, um, uh, Purok 4. Importante yung, purok natin sa yung barangay natin purok for um, mangga ano yan purok for mangga manawag Pangasinan. oh yan let's say yan importante kasi yan okay hmm? tapos i-check mo to kasi doble man yan, i-check mo na lang ito para di ka na mag-fill up ng baba ulit. So, pareho na yun. Pasok na yun. Ngayon, ang gagawin na natin is history of travel abroad. O, oh, automatic nag-check na yan. Country of port of exit. Kung galing ka sa Saudi. Saan na yun? Kung galing ka sa Saudi. Saudi. City of Port of Exit. Hmm. Ang nilagay ko pa rin is Riyad. Ah. Tapos, airport. Ang ilagay ko is Naia. Naia. Terminal 2. Yun na yun. Airline. Philippine. Airlines. Flight number to. six uh, PR 5655. Seat number 40H. Upuan ko sa aeroplano. Date of departure. Kung anong date ako umalis sa Saudi. Sabihin ko na ah, uh, dito. Ayan, pindot ulit ito. Ha? Ilagay ang March March 27 tapos ang arrival ko na naman pindot ulit 'yun Ito March March 28 Um mm. classification kung kayo ba ay OFW o hindi OFW ilagay ang OFW Sa mga babies naman non OFW. Lilitaw din naman diyan kung non OFW, lalabas diyan na na, uh, na ano ano ba yun? dependent of OFW naman yan pag basta ano ituloy-tuloy mo lang yun. Lilitaw yun doon. Alam niyo nyo lahat yan. Documentation type, syempre documented kayo. Occupation, land base or kung kayo man ay sa barko, ilagay niyo yung sea base. O, kasi kami, ma OFW kami, land-based kami. Tapos, yan, ilip mo yan. Kasi OFW man tayo. Employment details. Employer name. Sabihin mo yung kumpanya mo dito. O, sabihin ko, um, ano yung kumpanya ko? Uh, Albasam um, Company. Okay, occupation rank doon. Um, sabihin ko na anong ilagay mong occupation rank doon kahit ano. Sabihin mo manager. Mm. Place of work mo ilagay mo riyad. KSA. Cellphone number kung hindi mo alam ang um, cellphone number mo number doon lagyan ng sampung zero 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tapos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 yan ay kung hindi mo alam ang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kung hindi mo alam yung number lagyan mo lang yan kasi hindi mo yan masasabit hanggat hindi yan na occupy okay yan lagyan lang ng sampung zero no? So, building number, house, kahit wala na yan Ang importante, yung mga naka-red mark, yan ang importante Yung mga red mark dyan uh, Exposure history Yan na naman yan Siyempre, ang ilalagay natin dito, no lahat yan, no No, panay, no na yan Kung hindi naman kayo ano sa COVID, no na yan pero kung nakaranas kayo ng mga ganyan, syempre, ilagay nyo yung yes, to be honest lang. Sa akin kasi, wala naman akong na lahat ng mga question kasi dito tungkol sa mga COVID-COVID. Hindi ko naman na-encounter yan. Kaya, no, lahat ang inilagay ko. No. Uh, no. <coughs> wala na yan. No. Okay. Ngayon, andito na tayo sa disposition at time of report admitted or isolation facility date of isolated ito na kung kailan tayo na admit sa ating quarantine facility no ito na ilagay yung date let's say arrive kami ng March 28 dinala kami sa quarantine facility ng March 28 lang din okay quarantine facility kung saan kayo inilagay kung saan kayo naka-quarantine. Sabihin natin na um, dito. oh, Savoy Hotel, Manila. Kung yan kayo naka-quarantine, oh, yan lang. gano'n lang yun. Wala na. Yan, okay na yun. O, oh, upload passport. Yung, yung, may, yung picture nyo sa passport mismo, yun ang ilalagay nyo. Okay. Yan kailangan yung i-fill up yan ng picture. So, hindi ko na lalagyan muna ng picture yan, pero importante yan. Importante yan. And then, kapag nalagyan nyo na yan, basta i-click nyo lang naman yan, and then, diretso nyo kapag picturean na yung front size ng inyong, ano, ng inyong passport na with picture. And then, i-scroll mo na to, i-check mo tong agree. Itong box na maliit na to, i-check mo yan, syempre. And then, i-check mo to, I'm not a robot. Ilalagyan mo rin yan. Pero, syempre, dahil hindi ko nalagyan yung, ano, yung picture, wala akong inilalagay doon. Yun ang magiging mistake mo doon. Pagka hindi mo nalagyan yun. So, kailangan yun kasi nakared yun, di ba? Nakared o oh, importante yan. And then, click register. Pag na-click mo na yung register, kung ano yung email mo na inilagay mo doon, isesend yun doon. Maliban sa lumalabas na resulta. May lalabas sa'yo na resulta na ganito. Doon sa baby naman, ilitsay si baby na yan. Ilagay mo na yan si baby. Tapos palitan mo yung date niya. Ilagay mo na yan. Um, 2020. Si baby ah, uh, 16. Okay na. April 16, 2020 CBB. Oh, kompleto na lahat 'yan. May passport na siya. Ganyan-ganyan din lahat 'yan. Mm. Ah, uh, yan, yan, yan. Ganyan din, walang pagbabago 'yan. Ang mababago lang is yung itong seat na to kung saan din kayo naupo dalawa ng iyong anak. Ito na, yung OFW. Sana 'yun, ang bilis ko naman pumindot. Mm na Okay, ito Na. Hmm, ito. OFW. Ilagay ko ang non-OFW. Ngayon, ang documentation type ni Bibi ko is documentation type. Yan. Yan lang din ilagay ko. Occupation niya. Yan lang din yan. Wala yan. For non-OFW, yan yan. Eto na. Sinasabi ko select for na W. Ang ilagay ko sa BB dependent of OFW kasi ako, OFW ako, sa akin nakadependent yung anak ko. Yan. And then, wala na, yan na. Employers na may mo na yan. Ganyan na lang din yan para makaregister lang yung bata. Uh, ayan na, ganyan na. Tapos, i-click mo lang itong register. And huwag kalimutan na i-check nyo small box dyan. Tsaka itong si Captcha. Hindi robot. O, oh, i-check nyo lang yan. Siyempre, di lang yan pumapasok gawa ng yung picture di ako nakalagay. Ano? Okay. Ganun lang kadali yun.